tayo ng itatawag namin dito is inuunan. Yan, para to sa mga alaga ko, pusa at aso. Yan yung ulam nila. So nagluto tayo para sa kanilang ulam. Yan, suka lang siya yan, asin, bitchin, konti, tapos yung ginger at saka ahos, konti may tubig din, suka, yan. So i-boil muna natin siya. So hinaan lang natin yung apoy para di din masunog. Yan. Bango na kayo. Happy eating sila nga maya. Record natin yung pagkain nila. Okay. See you later. Luto na yung ulam nila ni Duway at saka ni Makoy. Oh, bakit nandyan ka? Gutom ka na? Gutom na si Makoy? Oh, yummy. Kayo, yummy. Nasimutan na niya yung ulam niya, oh. Sarap, oh. Sarap. Ayan. Gutom na daw siya. Koy. Ay, mga na maron, oh. Ayan, luto na yung ulam nyo. Tamban lang sa yung ulam nila, isdang tamban. Sigarilyo, isdang sigarilyo. Yan, luto na natin. Kain na sila. Ito, yung pusa ko, dili makahintay. Wait lang, kagod. Ulat lang. Kuha pa kitag sudan ninyo mo. Oo. Ulat ba? Init pang kanon. Purado kayo. Wait ba? Shh. Ulat ba? Dada, kahimayan pa na nako. Yan, sarap. Sarap. Init pa kayo na. Apurado kayo. Lagi ka ron. Yan. Gutom na ka, Koy? Yan, ito yung pagkain nila, oh. Himay ko muna. Lagyan natin ang toyo, oh. Sabor. Magi sabor para maalat-alat. Oy, kain time na si Makoy ug Duway. Apurado kayo, guys. Ano yung plato? Koy. Apurado na kayo. Apurado naman kay ka. Puto ng kanon, ha? Kani, pilian na nilang sudanan nila ba? Tapos ang i-mix og arong. Kaya dili ka uno ng kanon. Pilian na po niya ang sudan. Di maganis na ganahan og rice, uy. Sudan, pakisudan kayo. Yan, sarap, oh. Sarap kaya to. Yummy. Eating time na nila. Gutom na ka, Koy? Gutom na si Makoy? Alin na. Shhh. Plato nimo. Wala man day ang plato. Kaon ng Duway. Kain na sila. Itang isa. Palayo na to kay mag-away unya.
Lami dong. May lag dili pilian og sad-an. Ayang buko wala niya giyuro to. Koy. Patda ko ya.